What's up mga kasumbab? Ito na naman tayo mag-vlog for today's video. So yan nga naman, nandito na po naman tayo sa mga kalokohan natin. Ngayon ang ating content is magluluto. Dito yung pinakamagandang recipe na gagawin ng ating pinakamagaling na chef at ang pinakamagandang runner. So, hindi lahat ng SoToKil ay nakakamatay. Yung iba nakakabusog. Yum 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 yum. Oh. So yun na nga, nagpo-food prep na tayo. Ayan po ay para sa tola. Ang galing pala mag-slice ng ating chip. Yan na po ay para sa tinola. Yan naman pong mga buo is para sa Sogba. Lalagyan na ni chef ng asin yung para sa Sogba. Masarap yan. Dito naman ay para sa ating kinilaw. Minimikos-mikos na ng ating chef. Mikos-mikos na yan. At ayun na yung ating tinola. Kumukulo na, nilalagay na yung isda. Malapit na rin maluto. Hindi na tayo makapagantay para kumain. Ay, sarap.